naman, no. Pagdating naman, no, sa sipabi ni Pangulong Duterte, yung interview niya, sabi nga, kaliwat kanan yung lumalabas sa balita, except itong part na ito. Okay? Panoorin nyo ito. Tingnan ninyo, ha? This is SMNI News Channel. Truth that matters. The next mayor is from Mr. Dante Ang, the second chairman, CEO of the Manila Times. What should the next president know when he or she takes over? Put another way, was there anything that you wished you knew before you became president in 2016? Well, ako kasi pastor, I was a mayor of Davao. Kita mo na Davao, ang laki na ngayon. Itong ano, parang maliit na ang Davao, pero pare-pareho ang problema. Health, law and order, lahat na, education. Ilagay mo yan sa malaki. Ito yung Pilipinas. Aywan ko kung may dumaan ba dyan na ano. Wala eh. Walang dumaan. Mas mabuti kasi yung ang maging presidente, dumaan ng mayor. Kasi yung mayor, alam niya. Sa madaling salita, sinabi ni Pangulo, na mabuti ang susunod na presidente ay dumaan sa pagka-mayor. Okay? Mugiwara, maraming salamat po. Sir Tanong, bakit red at green kulay na ginamit ng PDP? Yung ba talagang kulay nila? Yes. Okay? Para ho sa kaalaman ninyo, red talaga ang kulay ng PDP. Ever since, red ang kulay ng PDP. Inagaw lang ho yan. Okay? Tapos, yung green, dahil ang kanilang ine-endorso ay si Mayor Sara Duterte na Vice President. So, wala hong meaning yung pula at green na ginamit. Malinaw. Okay? Wala hong meaning yun. Magpakatotoo tayo. Tulad din ho ng eto. Sinasabi ni Pangulong Duterte, he is clueless kung sino yung mayor. Hindi niya masyadong maalala kung sino ang mayor na tumatakbo ngayon. Okay? Asa sabi lang niya ho eh. Ewan ko kung merong mayor. Basta ang sabi niya, maganda sana susunod na presidente ay mayor. Bakit po natin sinasabi ito? Dahil sabi ko nga ho sa inyo, wag po tayo magpapakalat ng fake news. Whether it is favor for our candidate or not. Malino ho na sinasabi ni Pangulong Duterte na medyo siguro naalala din niya na mayor si Isko Moreno. Pero at this time, okay? At this time na habang nagsasalita siya dito ay hindi niya nasa isip si Yorme. Okay? Huwag ho tayong magbibigay ng false hope sa ating kababayan. Even if I'm campaigning for Yorme, I will not give you false hope. I will not give you false information. At sasabihin ko lang para lang matuwa at pumalakpak ang inyong tenga. Hindi ho. Okay? Hindi ko ugaling magdagdag bawas sa sinasabi ng ating Pangulong Duterte. Malinaw ang sinasabi niya, hindi ang gusto niya magkaroon ng pangulo na sana dumaan sa pagka-mayor. Pero sinabi rin niya, sa kabilang punto naman, sinabi rin niya na sana ang susunod na pangulo ay abogado. Okay? So, sa tingin ko talaga, ang aking pananaw sa kanyang interview, malinaw na si Pangulong Duterte as of now ay wala pa hong kinikilingan o wala pa hong nasa sa isip kung sino ang i-endorso. Yan ang aking pananaw. Okay, wag ho natin masyadong kulayan at gawa ng imbentong para lang pumabor sa ating kandidato. Edukasyon. Yes. Ganun, pareho. Only well, ay parang lakihan mo lang yung dimension mo. Makita mo.
And you should be prepared to tackle each and every problem there, sir. Subscribe. Ayan. Alam niyo kung bakit ko ito sinasabi? Kasi ho, hindi ho ako katulad ng mga tanso. Lalong-lalo na si Sangkay, na mahilig sa fake news, na mahilig mag-assume ng alam mo yung sinasabi nila Pangulong Duterte, nagkapula, nakaganito, ano na natin, bongbong Marx. Alam nyo, si Pangulong Duterte, if you would know him personal, talagang mahilig hong maglaro yan. Mahilig hong mang ano ng tao yan, mambitin yan. Ako, literal ko hong nasaksihan. Okay? Literal kong nasaksihan na ang sinasabi niya off camera before kami interview, may part na sinabi niya na talagang may mga lalaruin siya. Okay? So sa akin, hindi ko yun sasabihin sa inyo para lang palakpak tenga tayo mga iskonyan. Ay, salamat, salamat, ay, salamat. Hindi ho. Wag. Okay? Sinasabi ko na sa inyo, wag. Ngayon, ibig bang sabihin ito, ayaw niya si Mayor Yorme Isko? Hindi rin ho. Ibig bang sabihin niya, gusto niya si Robredo kasi abogado? Hindi rin ho. Kaya lang, magpakatotoo tayo. Huwag natin dagdagan ang sasabihin ni Pangulong Duterte. Huwag ho tayong gumaya sa mga katulad ni Sangkay na mahilig sa fake news. Okay? Huwag ho tayong gumaya sa mga ganun. Kasi, let's not become yung mga ayaw natin. Yan ang lagi niyong tatandaan. Kasi totoo to eh, di ba? Ito nga, sabi ko nga eh. Sometimes, ito na lang ha, tingnan ninyo ito. Sometimes we hate something sa parents natin. Tama, mali. Sa matatay natin o sa nanay natin. May mga ugali silang hindi natin gusto. Tama? Pero alam nyo ho ba, nakaramihan ng mga ayaw nyong ugali sa magulang nyo, nakuha nyo. Oh. It's because we obsess so much doon sa fault nila to the point na nagiging ganun na rin tayo. Oh. Real talk lang. So it's the same thing. Okay? Ayaw natin ang ugali nitong mga tanso, mga fake news maker. Pero wag ho tayong gagaya sa kanila. Wag ho natin silang gagayahin na ang hilig gumawa ng fake news basta lang mapatuwa nila, mapadami nila yung kanilang followers. Kasi ganyan sila eh. Ang hilig nilang gumawa ng kwento para pumalakpak yung tenga ng mga bobo nilang followers, tapos dadami na. Kasi mga ano, mga gremlins, mabilis dumami yan kasi nga mga bobo yung mga yan eh. Ang hilig nila sa ganun eh. O, pag bobo, mas madaling dumami. Sabi ko sa inyo, kaya wag ho tayong gagaya doon. Magpakatotoo tayo. Eh ano ngayon kung ma-disappoint yung iba nating kababayan at sabihin, akala namin kasi si Isko na yun. At least, sinabi natin yung totoo. Kesa naman yun, sige, magbulahan tayo dito ha. Si Isko yun, si Isko yun. Kahit alam naman natin hindi si Isko yung tinutukoy. Di ba? Huwag tayo magpakatanso. Oh, yun lang naman sa akin. Oh, ito yung sinabi ni Pangulong Duterte pa. Oh, mga dagdag. Oh, sana abogado daw. Sana abogado. Yan ang isa sa mga requirement ni Pangulong Duterte sa papalit sa kanyang sa pwesto. Sa parehas ng Pangulo sa SMNI, inisa-isa niya ang mga katangian na dapat daw hanapin ng taong bayan sa magiging susunod na Pangulo. Bukod sa pagiging abogado, dapat daw ay may compassion at malasakit ang kandidato. Hindi sangkot sa illegal na droga, hindi patumpik-tumpik sa pagdedesisyon. Ano daw? Dito. Ito yung matinding clue. Hindi sangkot sa droga, hindi patumpik-tumpik ang desisyon. Kilala naman ho natin kung sino yung patumpik-tumpik ang desisyon, di ba? Yung pabago-bago na sinasabi. Yun, alam na ho natin. Yun, klarong-klaro yan. Klarong-klaro kung sino yung dinify ni Pangulong Duterte. O, di ba? Magaling kumilatis ng tao. But one of the good qualities of a president, sana na abogado, isang tingin mo lang makadecide ka na kaagad under repercussions. Ayon naman kay PDP Laban, Visayas Vice President Governor Ben Evardone, malinaw na si Vice President Lenny Robredo ang tinutukoy ng Pangulo. Ito namang isa,
Isa pa ang tulonggis to. Ang tinutukoy daw si Robred. Isa pa ito eh. Ano ka? Magsama na kayo ni Sangkay. Gumawa kayo ng vlog. Magbulokohan kayo. Alam mo, ito kasi ah. Ito ah. Makinig kayo na mabuti. Usong-uso kasi. Ito ah. Pagdating sa politika, usong-uso ang bulahan. Oh, sabi ko sa inyo, yung sasabihin, uy, ikaw ang tinutukoy dyan. Alam mo, malakas ka, malakas ka. Kalokohan ho yan. Alam nyo kung bakit? Hindi nyo tinutulungan yung kandidato ninyo pag binobola lang ninyo. Pag sa tingin ninyo kulang, abay sabihin yung diretsyo. Hindi yung kung ano-anong, ay hindi, kaya mo yan, malakas ka dyan, malakas ka. Huwag ganun. At saka unang-una, yung sinasabi mong abogado, ilang beses nilait ni Pangulong Duterte na incapable yan, walang alam yan. Ilang beses niyang sinabi, klaro pa ho yan. Klarong-klaro. Sa tingin ko, the frustration of our president is yung kanyang anak. Gusto niya galing sa pagka-mayor, which is yung kanyang anak. Gusto niya abogado rin, which is yung kanyang anak. And the last evidence is yung mismong interview natin kay Pangulong Duterte. Doon malinaw na sinabi niya, I was really hoping and expecting na si Inday ay tatakbong presidente. Kaya nga antindi ng tampo niya kay Bongbong Marcos dahil ginawang vice president, ginamit na vice president. Malinaw yun. Walang blind item yun, walang pahaging yun. Malinaw na sinabi ni Pangulong Duterte yun sa interview. So ibig lang sabihin niya, pagpako-connect-connectahin mo ang mga sinasabi ni Pangulong Duterte, I think she was referring to Mayor Inday Sara Duterte. Yun lang yun. Malabong, unang-una, napakalabong si Da Junior yan. Malabong. Alam nyo naman, diretsa ang sinabi ni Pangulong Duterte. Weak, spoiled, mahinang nila lang. Diretsuan yun. Walang patumpik-tumpik at igit sa lahat, may bagahe. At alam naman sigurado natin kung ano yung bagahe na yun, di ba? Masabi niya pa, bagahe. Ganun. So. At definitely, mapakalabo naman no, na si Robredo yun. Ilang beses sinabi ni Robredo, ni Pangulong Duterte kay Robredo, hindi capable yan. Walang alam yan. Maawa tayo sa sarili natin pag yan ang ginawang presidente. Ha? Oh. Kaya itong nag-iimbento na ito, kung sino ka man na nasa PDP ka pa naman, pinangungunahan mo ang tog, gusto mo gumawa sarili mong paksyon? Makikisali ka? Ang gulo-gulo na nga ng PDP, dalawa na paksyon, gusto mo dumagdag? Ah, ito, labo nito eh. Nakikigulo ka dyan eh. Umayos ka, wag ka munang umeksena. Umeksena ka pa eh. Ano ba ito? Kandidato ba ito kaya umeksena ito? May tuturing na raw itong virtual endorsement si Robredo. Saka pa! Ano to? Gustong pumapel? Gusto magkaroon ng ano? Ng exposure sa TV? At ano te? Ano? Gusto mong dagdag na pangatlong paksyon ng PDP? Itong PDP naman na ito, ayusin nyo nga yung mga sarili nyo. Pangatlong paksyon na ito ah. Ang din ang natatanging abogado sa top 5 presidential candidates. Pero pagliminaw ng PDP laban, personal na endorsement ito ni Evardone at hindi posisyon ng buong partido. Buti yan, nilinaw kagad ni Matibag. O kung si Paksyon, o lagyan nyo rin na isa dyan. Ano yon? Epal Paksyon. Nangunguna eh, may Epal. Eh, totoo lang dapat tinawag yung Epal Paksyon yan. Bakit nangunguna siya sa pagdi-declare na Robredo at saka Duterte ang gusto ni Pangulong Duterte? Eh, pal mo ha? Pinangungunaan mo talaga si Pangulong Duterte? Ano kahilo? Assuming ka, buti pa nga itong paksyon nila Cusi, hindi na nga assume kung sino gusto eh. Kahit alam ko ang gusto nila eh. Kayo, assuming ka agad. Epal Paksyon, itatawag ko sa'yo, Epal Paksyon.